Ayan guys, bali pupunta tayo ngayon ng bayan. Tapos dahil pupunta ako ng bayan at yung mga anak ko is nasa youth camp sa Cavite, ayan, nagsarado muna ako ng tindahan. Kasama ko yung asawa ko tsaka yung bunso ko. Ayan, napadaan dyan, bumili yung asawa ko. Ayan, punta ako sa bilihan ko ng mga cheap toys, gamis. At saka pupunta rin tayo sa Omi Merchandise. Ayan, medyo matagal-tagal akong hindi nakapunta sa Omi Merchandise. Malaki na rin yung pinagbago ng Omi Merchandise. Gumanda na rin siya. Hindi na rin papahuli sa ayos. Ayan, sa ngayon, ayan, lakad-lakad muna tayo papunta sa bilihan ko ng mga cheap toys. Bali dyan, maraming bilihan dyan. Kay Balong, medyo loob-loob kasi yun. Yung asawa ko mas gusto dyan mamili sa labas lang dahil mas siya, malawak tsaka malapit sa sakayan, sa paradahan ng mga sasakyan. Kasi dun kay Balong medyo maganda rin yung kay Balong kasi nga dalawa yung tindahan nila, marami talagang pagpipilian, kaya lang looban. Ayan guys, sa mga nagtatanong kung saan ba ako nakakabili ng mga gamis, mga cheap toys, dyan lang sa loob ng palengke is marami dyan. Pero kung nga sa ngayon kasi kadalasan, dyan lang ako laging namimili sa may paradahan. Bali, ang katabi niya ni ate is may mga cheap toys din, ay hindi pala, mga mamahaling sa laruan pala. Ayan, ang dami nilang stock ngayon. At saka marami din silang dinagdag na paninda. Kaya lang hindi ako masyadong nakapili. Dahil para nagmamadali kami dahil anong oras na pupunta pa ako sa Omi Merchandise. Kaya halos yung mga palagian ko na lang binibili yung mga dinampot ko. Gusto ko sanang tumingin-tingin pa. Kasi marami talaga silang stock at marami ring bago. Ayan. Kaya lang sabi ko next time na lang. Kasi ng oras na yun is nagmamadali talaga kami. Ayan, 'di ba? Ang dami nila kasi minsan noon nauubusan sila ng stock, pero ngayon ayan, punta kayo sa bayan at marami silang stock ngayon. Siguro doon din sa looban. Bali meron din silang tindahan doon sa looban katabi ni Balong, 'di ba? Pili-pili lang tayo. Kaya lang yung aking cameraman is masyadong malikot. Malikot yung kamay. Ayan, kailangan ko pang i-training para maging maayos, 'di ba? Ayan guys, keep on watching lang tayo. Ayan guys, bali mamaya pakatapos ko dyan is pumunta ako nyan sa Omi Merchandise. Habang pinapakwenta ko yung aking mga napamili, sumaglit kami sa Omi Merchandise. Ayan guys, abangan nyo yung ating pagpunta sa Omi Merchandise. Kunti lang naman yung pinamili ko dun. Sa ngayon, dito muna tayo mag-focus. Yan guys, bali hindi na ako magpa-music kasi nga parang sunod-sunod yung mga nasi-CPR kasi 'di ba, kukunin ko yung music, pre daw, no CPR, pero pagdating ng matagal, nagiging CPR siya, may naghahabol. Kaya ayan, sana kahit walang music is hindi kayo maboring panoorin. Ayan guys, sa mga taga Novaliches Bayan, ayan, dyan lang ako namimili ng ating mga cheap toys, gamis, at hindi lang dyan. Meron din doon sa may pataas, tanong nyo nga lang kay Balong, tapos pag nakapasok na kayo doon kay Balong, ayan, marami na kayong pagpipilian doon, maraming tindahan doon. Ayan, meron din mga party needs, mga ganyan din, mga cheap toys, mga gamis. Ayan, hindi na ako magpapa-music kasi nga baka pagdating ng panahon is mas-CPR din tayo. Nako, nakakapanghinayang kasi pinaghirapan natin to kahit papano, tapos aangkinin lang na may mga may-ari na music. Ayan guys, bali lahat ng klase ng Wesley C is pinakuha natin kay ate. Tapos yun, ang dami talaga nilang stock. Kaya lang yung mga pinagkukuha ko is yung mga familiar. Pag may mga bago, yan, inaalok nila sa akin. Tapos, yun, kinukuha ko naman. Kasi talaga pag bago, as in one click lang yan sa ating mga tumer na bata. Ayan, ang dami tayong Wesley C. Bali, ang binayaran natin pala dyan is worth 5,700 plus. Ayan. O, diba? Ang dami nilang stock talaga. Hanggang loob yan, hanggang labas. Napakarami. O,
O, diba? Ang sarap sanang mamili kung hindi kami nagmamadali. Kung hindi ako nagmamadali, iisa-isahin ko talaga. Tapos yung pagkuha ng video rin, isa-isahin ko simula sa labas hanggang pagpasok. Kaya lang, dahil nagmamadali nga kami, ayan, sige lang, kung ano lang yung i-offer sa akin na bago, sige lang ako ng sige. Ayan, o diba? Parang ang kunti lang nang nabili kong cheap toys dyan ngayon dahil, yun nga, nagmamadali. Pero parang ang kunti talaga na nakuha kong cheap toys. Parang hindi kasi ako ngayon nakapokus sa mga cheap toys dahil kumunti yung sabitan ko dito sa labas dahil meron nga akong coffee bendo, diba? Kaya lumiit yung space ko sa mga cheap toys. Kaya magamis ako na tutok. Ayan. Kapag may mga bago naman talaga ino-offer nila sa akin. Tapos kapag yung alam ko yung mabili kahit hindi bago, ayan, kumukuha rin tayo syempre. Yan yung aking cameraman is masyadong malikot. Magalawang kamay. Anong laro yan? Yung hinihila nila, tapos babalik, tutunog siya. Hmm. Meron yun ito, may ilaw. Mom. Tag-sampu ang mga ganyan. Tag-sampu. Kaya tama na yun. Ito, cotton candy. Ito lang. Ayan guys. Tapos, habang kinekwentan nila yung aking mga pinamili, sabi ko is, babalikan ko na lang. Kasi pupunta pa ako sa Omi Merchandise kasi baka magsarado na. Kasi maaga na magsarado ngayon ng Omi Merchandise. Kaya ayan, akyat tayo sa itaas. Ayan, dyan banda yung Omi Merchandise. Mura lang yung mga bilihin dyan. Ewan ko lang ngayon kasi medyo matagal-tagal akong hindi nakapamili sa kanila. Dahil lagi na tayo kay PG at kay grocery. Ayan, pasok tayo. Kaya yung iba, hindi nakikita yung Omi Merchandise kasi nasa loob-loob siya. Pero naka-mertarpuli naman sila na Omi Merchandise. Medyo mataas nga lang. Ayan, pasok tayo. Kasi sa bungad, may mga nagtitinda ng bigas, ng mantika, at kung ano-ano rin. Ayan. Ayan, ito yung pinaka bungad nila. Ayan, kumuha tayo dyan ng 2 kandila na maliit kasi meron pa naman akong stock. Ayan, medyo naligaw na yung ating camera. Ayan, yun yung aking kinuha. Tapos, kumuha rin ako syempre ng coolers. Ayan, 2 tali ng coolers lang yung kinuha ko. Kasi, hindi pa ako nakakabayad dun sa mga cheap toys. Kaya hindi ko alam kung magkano yung babayaran ko. Kaya laylo lang ako sa pagkuha. Kumuha ako ng 2 tali ng Sure. At 2 plastic or 2 balot ng 8x11. Ayan. Diba? Tapos, ayan, dyan sa bungad nila, mga plastic talaga. Tapos, ayan na yung sinasabi ko. Ayan, diba? Yung pangkulay ng buhok. Nagmamadali masyado yung asawa ko. Kaya, ayan, nakakuha lang ako ng 3 peraso.
iba-ibang kulay kasi wala akong ibang nakuha. Pero kung hindi ko kasama yung asawa ko or hindi kami nagmamadali, bubusisiin ko talaga yan. Maghahanap ako ng ibang kulay. Tapos kumuha rin ako dyan ng BB oil. Ayan. Yung mga cologne. Tapos kumuha ako ng dalawang full fiber. Dinalawa ko na dahil, di ba, yan nga lang yung mga sinasadya ko sa bayan. Dalawang full fiber. Bentahan ko niyan is 25. Tapos kumuha rin ako dyan ng, ano bang kinuha ko pa dyan? Bali, naghanap ako ng baraha. Wala akong nakuha. Ayan, dyan naman, kumuha ako ng Johnson's powder. Ayan, 4 na piraso lang yung kinuha ko kasi naghahanap ako ng maliit. Wala akong nakuha. Tapos dyan naman, kumuha ako ng 2 Dorco. Tapos nakakita ako ng promo ng Magic Sarap. Tapos kumuha rin ako ng double tape. Ano man tawag dyan? Double packing tape. Double tape. Double-sided tape. Ayan. Tapos ayan, meron tayong mga foil. 10 piraso yung kinuha natin. Ayan. Dito na tayo sa ating cashier. Ayan, bali ang binayaran ko dyan lahat-lahat is umabot din ng 2,030 plus. Ayan. Ayan yung ating mga pinamili. Tapos, ayan, binalikan ko yung Magic Sarap. Kumuha uli ako ng isa pa. Bali, 2 na yung kinuha ko Magic Sarap kasi sayang yung free. Ayan, may free din yung Lucky Me, Nescafe. Ayan, ano ba? Sayang yung free na cooking oil. Ayan, 2,000. At saka kumuha tayo ng 220. Kasi ang binayaran natin is 2,030 plus. Ayan, kinuha ko uli yung 100. Sabi ko na lang 220. Diba? Yan guys. Kasi nga, hindi ko pa alam kung magkano yung babayaran ko doon sa sa cheap toys. Kasi pag alis naman namin dyan sa grocery, bumalik kami doon sa bilihan ng gamis. Ayan, habang pinapak yung grocery ko o yung pinamili ko, ikot-ikot, di ba? Ang laki ng pinagbago talaga ng Omi merchandise. Ang ganda na ng pagkakaayos nila. May mga design na rin sa itaas. Di ba? Oh, bongga, oh, ha? Ayan. Oh. Maayos ng tingnan. Tapos, ayan, habang ako'y nag-iikot-ikot, nakakita ako dyan ng lighter. Naalala ko wala na akong lighter, kaya kumuha ako ng lighter. Ayan, picture. Ayan siya guys. Ano ba? Ayan guys, tapos yun yung nakita kong lighter. Bago, iba naman yung binili kong lighter kasi nga, ang hinahanap dito is yung ganyan, yung may bato raw, yung iniikot. Kasi dati ang tinitinda ko, yung pinipindot lang. Ngayon, iba naman yung binili ko. Ayan, bali binayaran ko dyan, nasa kulang-kulang 300, wala pang 300 pesos yung isang box ng lighter. Diba? Iyan na, yung aming pinamili. Isang box lang siya, tapos yung lighter, hindi na naipasok sa box. Kaya magkahiwalay na siya. Ayan. O, diba? Tapos, meron pa tayong mga cheap toys at gamis. Napakalaking box. Diba? Ayan. Palabas na tayo ng Omi merchandise. Ayan. Bali, mahaba yung kanilang pathway. Kasi nasa loob nga yung grocery nila. Ayan. Yung kanilang entrance. Masyadong malayo. Yan, pinakita natin yung ating resibo. Bali, 2 resibo kasi yung ating dala dahil sa lighter at saka sa box. Yan, palabas na tayo. Punta uli kami sa binilhan ko ng cheap toys kasi nga hindi pa bayad yun, babayaran ko. Tsaka doon pa yung mga pinamili namin. Ayan, diba? Ang haba ng loob.
bago ko makarating sa Omi Merchandise na grocery. Ayan yung bungad. Yan yung pinakabungad. Ayan guys, yan yung aming nabili sa mga cheap toys. Napakalaking box. Tapos meron pa isang plastic. Kasi yan yung mga cotton candy. Hindi pwedeng isama dyan kasi baka mapipi. Ayan guys, so diba? Ang dami nilang stock. Ang sarap mamili. Alam nyo, pinakamalaki kong naipamili dyan sa tindahan nila ate is nasa worth 8,000 mahigit. Isang bilihan lang. Yung mga sumunod, 7K, 6K, 5K, ayan. Pero yung pinakamalaki talaga, hindi ko, nung last year pa yata yun, kalakasan, nasa worth 8K din yun. Tapos, ayan, dahil malaki yung box na dala namin, okay lang sana sa asawa ko, kaya lang, may bit-bit din ako yung maliit na box, kaya sabi ko, dito na lang tayo sumakay sa malapit, ayan. Kasi tricycle na puti kami. Kaya lang, medyo may kamahalan lang yung tricycle dyan, kaya, pero okay na lang din, kaysa maglakad kami na malayo. Yan is malapit na lang din naman. Ayan, o di ba? Ang laki ng box. Yan yo, di ba? Kung kasi yun yung bitbit ng asawa ko, kung lalakad pa kami papunta sa may tricycle na puti, ang dami ko rin bitbit. Mahina ako sa bitbitan dahil yung aking mga kamay is may mga diferensya sa keloid. Ayan, yung ating buti na lang yung nasakyan namin diyan, meron siya mga lagayan talaga sa likod. Parang bagay talaga siya sa mga namamalengke. Diba? Ayun guys, ito naman yung loob. Dito pala yung dumadaan sa loob ng palengke. At sa labas namin yan sa may stoplight ng bayan. Ayan. Ikot ko na lang din kayo dito sa bayan. O diba? Sa loob ng palengke. Bali nag-commute lang kami kasi nga yung aming tawag doon, kulong-kulong is tinanggal ng asawa ko, kinuha niya yung motor, yun yung ginagamit niya ngayon pagpasok sa trabaho, kaya wala kaming gamit ng kulong-kulong, kaya ayan, commute lang kami. Okay na rin mag-commute kasi single, kasi minsan nagsisingle lang kami ng motor, ang hirap-hirap, ang daming bit-bit, ang daming dala-dala. Ayan, yan yung loob ng palengke. Tapos paglabas niyan, stoplight, malapit sa Nova Bayan. Ayan na. Yan yung pinaka-highway. O, diba? Yan yung stoplight. Ayan guys, thank you for watching.